Maraming nagtatanong kung paano nga papuntahan ang Nambalan River sa Mayantok, Tarlac. Kaya ito, ginawa na natin siya ng vlog guide para sa lahat ng gustong pumunta sa napakagandang lugar na ito. Alam nyo din ba na ang bayan ng Mayantok ay tinaguri ang summer capital of Tarlac dahil sa napakaganda, malamig at nakaka-relax na mga rivers at falls nila. Kung gusto nyo mag-visit dito, ito ang guide paano pumunta. Kung nakamotor kayo at may private car, search nyo lang sa Google Map ang Nambalan River. Kung galing kayo ng Manila, Bulacan or Pampanga, much better dumaan kayo sa New Clark City, then Kapas, pa San Jose, papuntang Mayantok na. Maganda ang view na madadaanan nyo. Kung Tarlac City naman kayo galing, Pangasinan at Nueva Ecija, sa highway na ang daan nyo. Pagdating nyo sa pin location, kailangan nyo munang mag-register at magbayad ng environmental fee. After nun, marami nang sasalubong sa inyo ng mga cottages owners. Take note, magkakaibang area to. Meron sa bungad lang, yan ang picture nung unang visit ko dito. Then ito naman yung sa bandang gitna. Merong mga part na umaagos ang tubig, meron din namang hindi. Sa third visit ko, sa dulo naman ako nagpwesto. Rapid ang water, pero marami namang area na pwedeng magbabat at maligo. Cottages prices nag-range ng 500 to 1,000 pesos, depende kung gaano kayo karami. Kaya ng sedan ng sasakyan at motor yung sa mismong dulo ng Nambalan River. Asahan yung rough road ang daan. Please lang kapag nag-visit kayo dito, huwag tayong magkalat sa area. Sa lahat ng commuters, pwede kayo sumakay ng bus, pa Bulinaw, or pa Red Island. Pababa kayo sa kanto ng Mayantok sa may Kamiling, pwede kayo sumakay ng tricycle. Wala lang akong idea kung magkano yung pamasahe.